morning. Ayan, dito na tayo sa Naziran. So ang ginagawa natin is 1:30. Nabagkat. So ngayon problema pa ito sa hydraulic. Dalawang arm booster saka dito sa ayan. Saka yung issue at saka wiring. Ang problema nito is walang starting, hindi siya mandar. So pakita ko sa inyo mamaya pagkatapos maglagay natin ng oil seal. Ayan, dito tayo mag-assemble. Lagi kadugtong sabo ng buhay. Oh, jadi dah? Oh ya जदीद ओके انا कलम قديم من درجة ما في هذا جديد كله ركب اوكي خلاص هذا فينيش هذا جديد ركب كبير ركب بعدين ما في مشكلة هذا؟ ما في مشكلة أخذ هنا يا مية ها؟ وركب فيها لين so mungkin ada syukul hina هذا هنا ستوب ayo stop هذا جديد هذا ستوب bro bara stop ini لا رويل ما في لازم ويل ما في كربون بعدين وين لورا او وين لورا هنا هذا guys, pangalawa na ito. Again, mapi muskil.
Jua. Usman. Ada gadim. Ito naman yung pangatlo guys, palitan naman tayo ng seal niya. Ayan guys, nalagay na lahat. Ada jarid? Kalas? Aywa. Okay. Sida. So ya ha, because ada BP battery. Mapi siya ada ha, let's check. Start ro, suya gidam, badan mapi siya ro, badan bara palte. Ana rakip ha? Fi, double. Tapos natin check yung ayaw kumana. So nagka-problema yung ECU ito. So nagka-check na lang tayo kaya mahal yung ECU na yan. So gumawa tayo ng ibang linya. Ito galing itong battery. Tapos ito tayo sa battery. Ayan, maglagay tayo ng isang relay para kung nag-on siya dito sa switch, ignition switch sa taas, hindi natin pinago yung switch. Sumabay na tayo sa switch. Kumuha tayo ng isang doon ng isang trigger. So punta tayo doon sa switch break. So ngayon naglagay tayo ng switch dito. Ayan, kasi ilagay pa natin doon sa taas, mahaba na yung wire. So ngayon ito na lang ginawa ko, dito na lang tayo na kumuha para malapit sa driver. I-click na lang yan dito.
siya mahirapan. Okay. Bago na tong switch guys, ayaw gumana. So gawa tayo ng ibang ano kasi mahal yung ECU. 2,800 real. So mahigit 40 mil na ayaw naman nila dahil luma na lang yung bucket. So ginawa na natin yung sa traction switch niya doon, ayaw niya sumabay dito. So ngayon gumawa na tayo ng ibang linya. Ilagay na lang natin dito. Yan na guys, okay na guys sa ating ginawa. Ayan. Goods na. Ayan. Yung solenoid brake switch niya sira. So pinalitan natin. So nagiba tayo ng linya.